Ang Boodle Fight ay isang tradisyong Pilipino ng sabayang pagkain gamit ang mga kamay. Kung saan ang pagkain ay inihahain sa dahon ng saging at saka pinagsasaluhan ng lahat. At dito nga sa isang kainan sa Goa Kamsur ay buhay pa rin ang tradisyong ito. Nakapalaban naman yung lasartan ko nito. Merong swak at sulit na bulalo at nagsasarapang mga halo-halo. Perfect sa tag-init. Dito nga yan sa Jerry's Grill and Restaurant. Habang ine-enjoy nga namin ng Harana Festival sa San Jose Partido, Kamsur, ay dumaan nga kami sa isang restaurant na nagsaserve ng Boodle Fight. Dito nga yan sa Jerry's Grill and Restaurant na matatagpuan sa San Isidro Poblacion, Goa, Camarines Sur. Dito ay sasamahan tayo ng ating ka-travel buddy na si Sarge upang tikman ang tinatawag nilang Jerry's Choice, ang ultimate Boodle Fight experience. Pag ini-enjoy namin ang Harana Festival sa San Jose, Camarines Sur, ay nag-drop by muna kami dito sa San Isidro, Poblacion, Goa, Camarines Sur to enjoy and satisfy our tummy together with Jerry's Grill and Restaurant. Tara, very welcoming ang atmosphere sa loob ng restaurant. Pati ang mga staff ay very approachable at attentive. Ramdam mo talaga ang hospitality vibes sa loob ng resto. Maya-maya pa ay na-serve na nga ang kanilang ipinagmamalaking bestseller, ang Jerry's Choice. Ito, ang Boodle Fight. Nasa halagang 1,450 pesos. Perfect na nga ito for 5 to 6 person. Kasama nga dito ang mainit na kanin, laing, grilled lempo, grilled chicken, grilled malasugi, lechong kawali, lumpiang Shanghai, ensaladang talong, kamatis, at hilaw na mangga. At syempre, may kasama pang bagoong. From Jerry's Choice Boodle Fight, meron din silang Seafood Delight Boodle Fight with a mix of delicious kind of seafood such as crabs, shrimp, or prawns, squid, at iba pang mga nagsasarapang mga seafood combinations. For just 2,750 pesos ay panalo na nga ito for 5 to 6 person. Meron ding adobo overload at ang barbecue flavored Boodle Fight. Matanong lang po namin para alam ng ating mga followers and viewers out there, ano po ba yung inyong best sellers dito? Our best seller meals po from group meal po to solo meal. Number 1 po yung Boodle Fight po namin, yung Jerry's Choice. And then meron din po kaming beef oxtail kare-kare, bulalo po. Sa sizzling po, meron po kaming sizzling tofu, sizzling sisig with egg po. And then yung best seller din po yung laing po namin. And then yung whole fried chicken po. So, Sir Jay, anong oras po ba nagbubukas yung Jerry's Grill and Restaurant? And anong oras din po ba sila nagsasara? Bali yung store operation po namin is started with 11 a.m. po to 9 p.m. Yun po, Sir Jay, ano po natin ang ating mga viewers and followers out there na subukan yung mga menus na ino-offer nyo dito sa Jerry's Grill and Restaurant. To all viewers po, come dine in with us po. Bibigyan po namin kayo ng good service, good ambience, and then syempre yung malinis at masarap na pagkain na aming ihahain po para sa inyo. Hindi lang yan, meron din silang panalong bulalo, nagsasarapang mga halo-halo tulad ng creamy halo-halo, mango sago jelly, buko pandan jelly, fried halo-halo at ang kanilang special halo-halo. Meron din silang authentic dish in a jar tulad ng laing at meron ding spicy flavor. At syempre, nandyan din ang kanilang Jerry's Leche Flan. Tunay nga sa restaurant ito ay matatagpuan mo ang masarap na pagkain at ang tradisyong Pilipino. Pagkatapos ng harana, kami napadpad sa Goa. Hanap tradisyong Pilipino, nasa gilip sa plato, tapos magkakamay, lahat kakain ng sabay-sabay. Ang tawag dito ay Boodle Fight, feels so right, tara take a
naman mga ka-travelers, kung magagawi kayo dito at nais nyong masubukan ang nagsasarapang mga pagkain dito sa Jerix Grill and Restaurant, subukan na ang kanilang ipinagmamalaking Boodle Fight. Dito yan sa Goa, Camarines Sur. Sago, jelly buko, pandan, tapos may leche flan. Lahat Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video ito. See you in the next adventure. yan sa Jerix Grill and Restaurant. Isa ang Kamsur sa mga must-visit na lugar na ini-offer ng Travel to Bicol, kung saan patutuklasan mo ang nakatagong ganda at kakaibang karanasan na tiyak na magpapamangha sa iyo. Pwede mo na itong puntahan nang walang hassle. At kami na ang bahala sa lahat, mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng Kamsur at iba pang mga amazing spot dito sa Bicol, mag-send na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya naman i-message kami sa aming Facebook page or call us at 995-434-0102. Huwag nang maghintay pa, planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panonood mga ka-travelers. See you in the next adventure. Ready to embark on your next journey?